Kapag daw ba nagpa-install ng EA, parehas daw ba yung earning nung EA trader dun sa kinikita namin sa BEATFXPH? Ang sagot po dyan is, hindi po siya parehas na parehas. Although, parehas po ng EA o ng strategy yung ginagamit. So, bakit magkaiba? 4 pairs po kasi yung ini-installan namin, yung Euro USD, GBP USD, USD CHF, tsaka USD CAD. Ngayon, yung social trading account namin, meron siyang additional 2 pairs, yung AUD USD, tsaka AUD CAD. Ngayon, ang goal ko namin doon is para yung BEATFXPH cent account namin ay unique, but sa strategy, parehas na parehas po ito. Yung next question naman ni Sir is regarding dun sa signals. Currently, yung mga fina-forward ko is from Dr. Pips. So, ibang broker po yun na sinalihan ko din. So, gusto ko kasi yung VIP signals nila. And, profitable po kasi siya. So, tagal ko rin yung in-observe. And, you have to register kasi and deposit para makasali ka dun sa VIP signals that time. But, now, kasi meron na silang public channel. So, pwede na rin kayo mag-join nun. So, before kasi, kailangan subscribe ka para makakuha ng signals. So, fini-feed ko siya sa team natin para kahit wala kayong account doon, makakakuha pa rin kayo ng information. Pwede nyo hingin sa kanya link doon sa kung saan tayo pwede kumuha ng free signals, tapos i-observe nyo din. Tapos, yung next question is, Sir, if meron na bang naging social trader gamit yung EA namin? Yes, meron na po, pero syempre, hindi pa po nila agad na promote ito ng gusto kasi kailangan mo at least magkaroon ng 6 months na magandang portfolio bago ka talaga magkakaroon ng copy years. So, ako kasi 6 months yung hinintay ko from July to January na ako na kapag-promote. Na-install lang kasi nung July 2022. Tapos, nung naging consistent siya hanggang December 2022, nag-start na ako mag-promote nung January last year. So, ngayon, 1 year and a half na yung account natin. And so far, naka 250 plus copiers na tayo. So, yun yung perks po kapag magkakaroon kayo ng EA. Pwede po kayong kumita as a social trader. So, syempre, passive income yon yung kinikita nyo sa EA. Pero, another passive income, yung pagiging social trader, tsaka affiliate marketer. So, kung sisipagan mo lang mag-promote, di ba, magkakaroon ka ng mga copiers, ng mga mag-register through your link, ayun, another passive income po siya talaga. So, if you are interested po sa ating EA, just send me a message po sa Telegram. Join po kayo dun sa @BEATFXPH GC natin para masasagot natin yung mga questions ninyo. Okay? Tapos, gawa natin ng video.